Kulang daw yung in-unload namin. Tayo ngayon sa sa big supermarket. Kita mo na. Okay na, yung WM. Sour cream. Ay, natira. Ulit. Ayun ho, yung netro. Sa bag tayo mag-ulit. Sa bag na lang tayo mag-ulit, hindi na yung sa karton. Sabihin, ay banggitin nyo lang po. Iwalay mo pa, hindi tayo makaguluhan. Corn beef jumbo, 16.6, dalawa. Ito po. Iwalay mo nga. Hindi mo na ilapit o sa pintuan. Green peas original 8 grams, dalawa. Dalawa. Monster patata natural potato chips 60, dalawa. Ayun, yun, yung green. Cheese yan, cheese. Cheese yung nauna dito eh. Di ba cheese, ma'am? Monster patata natural potato chips 60 cheese, Ay, ito. dalawa. Yan yung ano ngayon na eh. Dalawa. Tapos, natural patata sour cream. Dalawa. Ayun, yung green. Saan? Dalawa. Yung green. Ito yung ano naman. Mamaya na. Hintay mo sa bangitin niya. Cheese ring, 88. Isa. Okay. Monster cornflakes, 60. Isa. Isa. Tato corn tube spicy cheese, 60. Dalawa. Okay. Spicy cheese, 88. Isa. Isa. Sashimi, 150. Isa. Sugpo. 100. Sa tayo sa bag. Kahuna tayo. Tato corn chips, 120. Ito. Teka, mamaya mo nakakotin daw, hindi pa clear. Chicken yan. Dalawa ho. Asan? Dalawa ho. Sakto spicy pizza. Mandinte. Dalawa ho. Sige lang. Guapa candy. Ito po. Yahoo choco biscuit. Dalawa. Hindi yan. Ito, yan. May chick na yan. Peanut, dalawa. Pinakailalim. Yan, pinakailalim. Pretzels, dalawa. Babaw. Ice Pops, 5. Original Super Garlic, 70. Isa. Ito. Barbecue. Lalim. Special Chili Cheese, 70. Special Mix. Check na lahat. Opo. Baan na ako kasi yung truck ko doon nasa nakalabas sa kalsada yung ulo. Chinik ko lang dito kasi kulang daw ng ng dalawa. Hindi kompleto naman. Mali lang yung pagkaadigan ng
Helper ko. Bago lang kasi yung helper ko na yan. Kasi wala kasing padlock yung ano ko eh. Walang padlock to. Kaya hindi pwedeng iwan. Maraming ano dito. Maraming mga nagala dito eh. Dito tayo ngayon sa ano, sa Paranaque. Big C. Yung truck ko, late lang to pero truck van niya, no? Ayun, no? 4.8. Kasi laki-laki itong ano na to. Mahaba lang konti. Marami kasing gumagala-gala dito. Ayan. Shout out sa 2 viewers. Hirap ang delivery na to. Ang layo ng hakutan. Tapos iakyat mo pa dyan sa ano, second floor. So, hakutin mo galing dito. Tapos pasok mo doon, akyat mo na second floor. So, ganun yung mga deliveran dito sa ano, sa metro. Sisling sisig 128. Mahal. Pork barbecue 37. Estrado? Bili tayong saging. So, bali 3 drop kami ngayon. Mayroon pa kaming ano, Alabang tsaka Muntinlupa. Gabi na naman ang uwi nito. Lagatan. Ito lang. Kaya lang ubusin. Yan, tilang ito. Yan, tilang yan. Yan, tilang yan. Ano yan? 51, 50 na lang. Hindi na lang. Apoy naman, no. Apoy naman, no. Alas 8 na, abuy naman ako. Iyon, no. Ate, dito. Dito tayo sa luto. Iyon, no. Dahil pagkain ng unggoy. Kaya saging mga kuragon para may pagkain tayo kahit hindi na tayo mananghalian. Hindi ko pala nailak yung pinto. Hindi ko pala nailak yung pinto ko. Hindi na lang hindi nawala yung bag namin. Umakyat pa naman ako sa taas. Hindi ko pala siya nailak. So dito sa lugar na to may truck van dito eh. Hanggang alas 9. Ngayon yung truck van ng Paranaque. Kaya mamaya pa kami makakalabas. Sa bagay hindi pa naman kami tapos mag-unload. Shout out sa viewers natin dyan. Kain tayo saging.
gagabihin na kami sa deliver namin na to kasi 3 drop. Tapos matatagal pa yung dalawang drop namin. Kaya kayo ng saging para para hindi kayo tigyawatin. Wala pa akong nakitang unggoy na may tagyawat. Shout out sa viewers. So, ito na yung almusal ko ngayon. Saging lang. Mga 4 na piraso lang. Tama na. Sarap. Matamis. Hindi siya maasim. Tatlo na ako. Apat lang. Tirang ko rin yung pinante ko. Baka kumakain din yun ng saging. Init. Makulimlim ang panahon pero mainit. Walang araw. Pero malinsangan. Good morning everyone. Ang 4 na to. So na. Busog na. Pag kumain ka ng saging, dapat iinom ka ng tubig. Shout out sa mga viewers. Init. Laki rin ang kinikita ni Manong pagka ganyan lang. Nagpatras ng mga nagpa-park. Dito sa Paranaque marami ang gumagala. Mga homeless. Init.
Yeah. So, ang aga namin dito kanina. Kaso nga lang itong customer na to alas 8 nagre-receive. Kaya makakalabas talaga kami dito mga ano alas 9 or mahigit alas 9. Pero tapos na muna i-check yung ano namin, yung items. Tumuntik pa madaya yung ano ko, yung helper ko. Kasi bumalik siya dito sa akin kanina. Kulang daw ng 2. Kaya inakyat ko doon. So pina-check ulit. Eh, tama naman siya. Kasi hindi ako pwede magkamali pag ako nag-unload. Kasi kabisado ko yung ano. Kabisado ko na yung mga items namin. Kaya hindi nila kami madadaya. So inisip siguro nila baguhan yung helper namin.